Napanak ka naman. Dito na may bawak sa talim niyo. Gagan? Ako ang gagan. Nakabing dyan. Kala, balugan ka nga. Arata, pakwira naman na, Jake. Kwira naman na, Brad. Ito na, kapaklaro. Ito, dapat mag-ano. Dapat madaog. Kapag niyo, Jake, kasi ano yung Tapos nga, imbis pa mahina. Hindi mo Gigi yung ano. Okay na. Ano? Stay down, Brad. Brad. Hoy! Baka Rizul! Takot, bakla, ingat yung karata na armo, mag-amo. Ngayon, dito, bulan na. Kamoy ito, Brad. Kamoy ito. Mayaman, mayaman. Kamoy ito, Brad. Ayaw, paano ka mag-i? Kuya, kasi mga ito ka doon. Mayaman, paano ka mag-i? Tangina mo, tama. Harot niya, ina. Ulo kong dipan! Doon mo ang alis bunggok! Sikuwag! Paulo ka, Brad! Paulo ka, Brad! Ito na. Kapa na, tangina mo. Pak! Pak! Mahulit ka, Monse! Ano man, may gapin man ako. Kaya daw, amo man daw. Di ka kasi laro yung discount si Brad. Tangina mo kasi. Ano dito daw natin ka ka? Numugulit ka? Dahil tatanggapin, gulong ka mo. Ay, uy, marunong. Bumuha ka dito. Hindi nga, nagana na. Gana na kita. O, hindi ka na magsibok. Patano ka. Patano ka. May sarno ang bel. May sarno wala. Hindi, paling na naman dito, no? Siyempre, surrender ako ito. May tira. Bata, mag-girl na umadala. Yung. Hindi na daw. Tay ko na ba, sister ko na? At ka na ni Kuya Jay. Ano na, babe? Hindi ako nag-aasang mo. Ano na, babe? Start na! Abano ka na po? Bako magpalok bata, tulog na kina. Ba't naglalay? Alex, mabakan. Oh, Winston, si Alex, sabi. Lipat na. Pikachu. Sarang kino bagas mo ka, no? Sarang kino bagas. Ay, ano ka na? Ayun, ano ba sarang kino? Kaya mas ko mag-fight team. Baikor. Pantan mo ako. Baikor. Para. Item. Video item. Ay, hindi ko na sabihin pa tayo sa duwa. Dawa.